Hi guys, good morning. So kakagising ko lang. Actually, maaga pa. Um, ano ba? Kagabi pala hindi natapos yung vlog kasi lobot na lobot yung phone. So kailangan ko siyang i-charge dahil kagabi nga in-upload ko yung aking video sa yung Motivational Sunday. So, 10% na sana yun. Bumalik sa 10 minutes sa sana yung kulang. Pero bumalik sa 45 minutes. So, inulit ko na naman. So, yun. Tapos, ilulutuin ko today, guys, is yung sitaw. Aray ko. So, sitaw yung ilulutuin ko kasi sa gabi na pinakpit kasi kami. So, ayan. So, yun yung lulutuin ko. Eto. Tapos, yung chicken ko is pinaano ko muna kasi nakalimutan ko siya ipa-thawed kagabi. Nakalimutan ko siyang ibaba. So, ayan. Pero sa maaga pa naman tapos nanonood ako ng balita. Ayan. So, si Papa, gising na din yan mamaya-maya. Kasi, yun lang yung pagkada umaga, yun lang yung excited kami sa balita, ganon. So, yun yung pinapanood namin is yung sa TV5 palagi. So, yun. Tapos, lulutuin ko muna to guys. Tapos, ito pala yung aking sinasaing. Ano pa lang. So, ayan. So, malinis ay yung ating oven kasi mas gusto ko yung pagka-umaga malinis na yung oven. So, dilinis ko talaga siya paggabi. So, yun. So, iba yung boses ko pag ganito parang ano. Kasi maaga kami aalis ngayon guys. Kasi may pupunta kami sa Pag-ibig. Para sa merging. Basta sa account ni Papa. So, sobrang dami kasi ng sobrang dami ng tao sa Pag-ibig. So, kailangan kong kumuha ng number ng maaga para mamaya mag half day lang siya para pagdating niya mamaya may na diretso na may numero na. So ayun. So lulutuin ko muna to guys. Hi guys, tapos na akong maligo at aalis na kami at ako'y magpe-prepare lang ng aming baon. So magdadala lang ako ng bag ni Hagrid, tapos bag ko din. Actually may pick up ako today sa Shopee pero ihahabilin ko lang siya sa sa sister-in-law ko. So, yan. So, I'm sure matatagalan kami doon at I'm sure maraming tao mamaya. So, magbabaan lang ako ng apple. Tapos, dalawang dalawang ribs ko. At tatatluhin ko na pala kasi nandun si Papa mamaya. So, yun. So, eto lang yung babaonin. Ay, hindi pala. Babaon pa din ako. Ay, may baon din kami water na good. Pag-aalis ako, kailangan may baon na tubig talaga kasi naghihingi talaga yan ng tubig. Tapos, ano pa yung dadalhin ko? Wala na. Wala na, yun yung dadalhin ko. Tapos, eto. Kasi manghihingi talaga yan mamaya. So, ayan. Lalagay ko lang sa bag niya. Tapos, ay, yung apple, hindi ko pa nahugasan. So, yun. So, alis na kami, guys. Dahil, mag-book up lang tayo lunch. Para naman, hindi naman tayo maputla. Hindi tayo maputla sa, nakakahiya naman. So, yun. So, ayan na guys. Tapos dating very very light lang na move up natin. Dahil alis na kami. Tapos, yun.
Nakikita nyo, nagpupulbo lang ako, hindi ako nagpa-foundation. Tapos, yun. Dahil maliwanag ngayon, hindi naman gabi, so hindi na ako nag-red lipstick. So, yan lang yung pink na lipstick na yan. Wild pink at itong, ano na to, lipstick na to. So, ayun. So, alis na kami. At, yun. Hihintay na namin si Papa doon sa pag-ibig. Dahil, importante ang pag-ibig. So, yan. Tapos si Hagrid, ayun. Say hi, baby. So, yun. So, alis na kami, guys. Hello, guys. Good afternoon kasi afternoon na today. Afternoon na nga. 1 p.m. na. At ngayon pa ako nakapag-vlog kasi kahapon, siguro nakita nyo na ano kahapon, kagabi pala, hindi ako nakapag-vlog pag uwi namin. Kahapon pa ako namili dun sa mga kulang namin, guys, na pang grocery. Di ba yung last is 500 yung ginastos ko lang. Tapos, yung sobra, kahapon ko pa siya binili ng ano, yung kulang namin, yung kakaam. Tapos hindi ko na vlog dahil pagdating namin, guys, sobrang ano na, yung bubus yung malakas na ulan. So, paano pa ako mag-vlog? Pagdating pa namin, nag-ano pa ako, nagsaing pa ako, ganun. Tapos, ang dami kong ginawa. Tapos, sabi ni Papa, hindi mo ba i-vlog yan? Sabi ko, hindi na lang kasi sobrang lakas ng ulan, guys. Hindi nyo rin ako madidinig. Kaya hindi ko na lang vlog. Pero konti lang naman yung lang din yung binili namin kasi, ay hindi pala konti. Medyo madami-dami lights kasi sa palengke kami nag-grocery. Tapos, the whole day kahapon, kasi sinabi ko sa inyo, pumunta ako sa Pag-ibig. Umaga yun, tingnan nyo may ano naman sa mukha ko. Pumunta kami dun sa Pag-ibig, tapos medyo natagalan kami kasi hinintay pa namin si Papa hanggang 12 na kasi nag-half day siya kahapon. Tapos um, medyo natagalan kami talaga dun. Tapos, may nagpunta pa kami sa palengke, tapos may papakita ko sa inyo, guys. Pasensya na, hindi ko lang to na vlog kahapon kasi nahihiya ako kasi baka sabihin ninyo ano, basta nahihiya ako, guys. Pero ipapakita ko na lang sa inyo kasi gagamitin ko din naman talaga to for ano, bumili kami kahapon ng cellphone pero hindi ko na lang i-vlog. So, kasi ano din kasi kahapon sobrang ano, basta ang daming nangyari kahapon. So, talagang ginabi kami sa pag-uwi. Pero ayun, bumili kami kahapon ng cellphone. So, matagal ko nang pinagpapaliban to, guys, na bumili ng cellphone. Actually, matagal na talaga. Kasi pag nagde-decide ako na bibili ng cellphone, parang kinabukasan sasabihin ko naman kay Papa na ay wag na parang ganun, parang nag-iiba yung aking ano. Pero um, nung ano na talaga, sabi ko, panindigan ko na to, kuha na kami ng cellphone kasi kailangan na namin. So sabi ko, hindi naman to luho. Talagang matagal ko siyang inana talaga, guys. Pinag-isipan. Kasi syempre, mahal talaga yung cellphone. Pero, inaano ko kasi ginagamit ko din siya pang vlogging. Alam niyo naman, na cellphone na yung ginagamit ko talaga. At, yung cellphone na to is, pag nagamit ko na to for vlog, tapos, matagal ko siyang pinag-isipan, guys, kasi alam niyo naman, cellphone, syempre, mahal. At, kailangan bumili ako ng cellphone na maganda yung quality ng camera. Kasi, yun kasi yung talaga yung kailangan ko, yung camera talaga. At saka yung ano, syempre, pag nagbablog, magagamit ko talaga siya. At saka, hindi ganun kamahal. At okay lang yung quality ng camera. Hindi ko naman hinahanap yung sobrang ganda na camera. Pero yung at least maganda-ganda naman yung ano, kalalabasan ng pictures or video kasi
Kaya matagal ko siyang, sobrang tagal talaga guys, pinag-isipan ko talaga to. Kasi, um, yung sa Shopee, sa aking online shop, tawag doon, um, ang papangit ng mga pictures talaga, swear. Kaya hindi ako may nagtatanong sa inyo kung ano yung shop ko, nahihiya ako. So, very soon, alam ko din kung ano yung pangalan ng shop ko. Pero, ayun, nahihiya ako sa mga pictures kasi. Pero, uulitin ko lahat ng yun kasi meron ng bagong phone. Tapos, actually, dalawa yung phone talaga na ginagamit namin dito. Etong phone na to, yung Microsoft guys, ito yung phone na ginagamit ko for vlogging talaga. Exclusively pang vlog. Wala siyang Shopee kasi Windows phone kasi ito guys. So, hindi siya na-install ng, teka parang tabing yung, hindi siya na-install ng Shopee app. So, kasi hindi to Android. Ano siya, tawag doon. Ang tawag doon? Ano ba? Windows phone ito Microsoft na ginagamit ko. Pero ang nagagamit ko nito is yung front lang. Kasi yung back niya guys, actually malinaw talaga yung likod niya. Pero dahil hindi ko siya nilagyan ng ganito, ang tawag dito, casing ba to guys? Yung cover niya, nagasgas yung kanyang camera sa likod. Kaya hindi ko na siya nagamit ever. So, nagamit ko lang itong yung likod niya, yung first na yung last yung pinakauna kong vlog, yun nagamit ko to, yung likod. Pero mostly sa mga ko, ito yung front lang talaga na camera yung ginagamit ko. So syempre hindi ko to magamit sa pag-picture ng mga items. So yung isang cellphone na ginagamit ko kay Papa. So iniiwan niya yun sa akin. Pero ang pangit talaga ng kanyang camera. Para siyang nagka-cloudy, parang ganun. Basta hindi ko siya, nahihirapan ako mag-picture. So, sabi ko, time na talaga. At, okay, eto na pala. Nasabihin ko na sa inyo yung aking sinasabi sa inyo na ginagawa namin ni Papa. Meron kaming um, business. Business ka. Nagdagdag kami ng isang shop sa Shopee guys na um, para sa mga anong tawag doon, chika talaga to guys. Gusto ko na ipaalam sa inyo kung ano yung mga nangyayari sa buhay namin ngayon kasi ang daming nangyayari talaga. Nag-evolve na. So, yun. Nagdagdag kami ng shop sa Shopee. Pero mga damit to guys. Tapos, si Papa talaga yung mag-ano nito kasi ako hindi ko na kaya i-ano. Pero for now lang kasi ako yung nag-ano kasi hindi pa siya marunong. So tinuturuan ko pa siya mag-post, paano mag-post sa Shopee, ganon. So yun. Pero actually before noon pa guys, nagtitinda na talaga kami ng mga damit. Nag-wholesale kami noon. Binibenta niya sa mga kasamahan niya, pero na-stop kasi yon. So, that time, hindi pa namin alam yung Shopee. So, now, Shopee is very convenient naman kasi sa amin. Especially sa akin, na nandito lang sa bahay, convenient talaga siya. So, at saka na-inspire din ako kay, mag-subscribe kayo kay Sir Carlos. Carlos TV official, yon na-inspire din ako sa kanya. So, sabi ko kay Papa, bakit hindi mo i-try mag-Shopee, ganun. So, yun. Hindi to sponsored, guys, ha? Hindi to sponsored sa Shopee. Ano lang talaga, talagang masasabi kong napaka-helpful talaga niya, especially kung nasa bahay ka lang. So, yun, sabi ko, kailangan natin ng camera. So, syempre, mahal yung camera talaga na ano. So, syempre, doon na ako sa cellphone. So, yun nga, ang dami pasikot-sikot guys. Pero kinikwenta ko lang talaga sa inyo kung ano yung mga nagaganap. So, kahapon nga, nakapag-decide kami na okay, final na to. Kukuha na tayo ng phone kasi kailangan na natin. So, exclusively for business only kasi pang picture talaga guys, yun talaga yung kailangan namin. Yun talaga yung kailangan namin yung picture. At syempre, mas gusto namin to kasi nakakapag-vlog din ako tapos pwede din ako mag-edit pero nahihirapan na ako dito. Pero sa susunod guys, i-ano ko ano yung ako ano i-ano ko kung ano yung mga magandang dito sa Forot. Pero this is Oppo guys. Oppo lang yung afford namin ha. Pero ayan, bago lang itong labas. Ano to? A71, A71. A71, ayan.
So, yun yung binili namin. So, may free naman na selfie stick. Pero actually, may selfie stick na ako, pero may free sila, color black. Tapos, yun, may free din na SIM, ganon. So, yun. Finally, nakabili kami ng phone, pero, i-ano ko pa lahat. So, kasi, dahil dalawa na yung shop, etong phone na to sa shop ko, naka-online palagi. Tapos yung isa naman kay Papa para hindi na log out ng log out, ganun. Kasi wala naman kaming laptop, guys. So, yun. So, sa laptop, wala kaming laptop, guys. So, nagpaplano pa kaming gumawa ng laptop. Ah, pero hindi pa ngayon, syempre, dahil kakabili lang namin ng cellphone. So, kailangan isa-isahin namin ano yung ano. So, noon kasi guys, ganun ako ginagamit ko kung ano yung meron ako, nakakontento na ako sa doon. Pero, ngayon talaga is kailangan na talaga namin ng magandang quality ng pictures. At hindi ko alam, nag-experiment pa ako guys kung ano yung gagawin ko sa video. Kung maganda ba yung video na to. Hindi ko pa alam, hindi ko pa na-try. At hindi ko pa din alam kung ano yung editor, video editor. Kung meron kong isa-suggest na ano. Meron akong na video editor yung anong tawag doon. Basta may video editor na ano, pero kailangan ko siyang bilhin na 299 pesos. Pero tinitinan ko pa kung ano yung mga um, comments sa comment section nila kung, ano, kung maganda ba siya or hindi. Kasi syempre, 299 din. Pero yun, sana ay maganda. At yun. Yun lang guys, yun lang yung chichikas ko sa inyo. Tapos, hmm. Say hi. Ay, wala pa ka nag-hi sa kuan, sa ila. Hi guys. So, nag-chill-chill lang kami dito, guys. Lala. Wala akong ginagawa. Mamaya, mag-picture pa ako mamaya dun sa mga items, pero mamaya na lang sa gabi. Para may time naman ako kay Hagrid today. So, mamaya na lang. So, nag-snack lang. Tapos, ano pa? 2 p.m. 2 p.m. pa. Hello guys, good evening. At nandito na si Papa. Hey, pa. Hi. At yung ulam namin dahil nagdala siya ng bola-bola. Ayan. Bola-bola at dahil kulang daw yan. So, dinagdagan niya niyang ham, dalawang ham. So, ayan. At yun. Wala ko masyadong ganap sa araw na ito dahil nag-ano lang ako guys, nag-update lang ako sa mga pictures sa Shopee at saka sa ano, basta nag-picture lang ako kanina sa mga ano, mga paninda. Tapos guys, nandito yung ano, nandito si Mama. Yung mother-in-law ko nagdala na naman ng mga Tara, yung mga gulay. Sobrang daming gulay, guys. So, ayan. Binigyan niya ako ng malunggay. Tapos, yung mga maliliit na talong. Meron ding mga sili, merong okra. Basta, sari-saring gulay. Tapos, binigyan niya din ako ng avocado. Ito, yung avocado, dalawang avocado. So, maraming ano. So, hashtag blessed. So, ayun. So, magbababay na kami guys. At ako'y mamaya is so, mag-picture-picture na naman ako sa mga items. Hindi pa ako tapos. At yun.
bukas sila tayo tickets guys kasi maghapon na rin kami at magbababay na rin kami dahil yun nga, kain na. So, ayan. See you tomorrow guys. So, Bye-bye. si Hagrid yung naglaro kasi na lumating yung pinsan niya. So, ayun. Andun sa labas kasi. So, yun. Good night guys. Bye-bye.